Hi everyone, this is Happy Mama. I'm here in Tanay, Rizal. Look at this beautiful view. It's a new space we went to. Kasama ko ang aking Happy Mamas Layas Group. Ebidensya para yung This is your friend, Ate Bo. And there's everybody here. sa vlog niya. We're all here. Show them. Say hi. And thank you to Jan, my videographer for today. Okay. Welcome to my channel. Teka lang, titingnan ko. Diba? Nung nagkakasama. Hindi ko ba sinama sa ano? Buti nga, Sa video? Hindi ko sinama. Eh, pangit ka siguro kaya hindi ko sinama. sigurado yun. Hi! Hi, everybody! Tignan po kung pwede ko mag-face. Meron po tayong pasta mo, may rice na. Oh, Pansin? Wala ba lalapit? Wala. Ayaw pa tumigil. si Bale, enjoy your day. Relax, everybody. We got together today to celebrate Bimbo's birthday in Infanta at Nonie's place. Pwede tayo mag-overnight. Yun ang ginagawa ni Bimbo. Oo. Ito yata yung pinapaupahan niya. Di ba? Pero hindi pa functional, di ba? Wow. Wow. Good morning! Good morning! Don't tell me. Good morning! Good morning. Don't tell me all the imperiales here came from one plant. Of course! Oh my God! Itong imperiales niya. Ay! Tignan mo yung pangin niya. Ayoko. Ayoko ng bangin. Wala na ako niyan. Gusto kong babae. Ay, hirap ha. Akayin mo ko. Hindi nga ako baka. Saan ba? Di, ayun, yung pangiyos. Ang dami. Ay, yak. Daan pababa. Ayan ba? Hindi, trail lang. Trail lang. Malayo pa yung property niya eh. Hindi. Hindi, akala ko ikaw nag-aarkitekto ng bahay niya. Hindi. Ayan, may taga-akno. Hindi ka nandaan doon. Ah, doon ba? Oo nga, matarik to. The view is really quite breathtaking and the smell is something else. Deep breathing here. O, kapitbahay niya. Kasi free flow eh. Oh my gosh! Eh, sorry. Free flow kasi yung tubig. My God! Libre. Free guys! Malapit ko, further down ka. Edward! Dan, kain kayo.
carb lunch. Nonie! Ate Vicky! Sasaway sa mga magulang. Si Ate Bang nagtatago, kumukuha uli. Pabalik, kita mo, malapit. Birthday to you. Happy birthday to you. Wala kami sa picture. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Make a wish. Wow! Haba ng wish. Kaya hindi siya makaano. One of the activities that give us a lot of fun is buying fruits. Ng risk security risk sa buong mundo. Kaya dapat talaga na magkaroon ng